Kasunod ng pagbubukas muli ng sesyon ng Senado at isyu sa mga pogo sa bansa. Makapanayam naman po natin si Senator Sherwin Gatchalian. Magandang umaga po, Senator Sherwin. Si Maris po ito, live po tayo sa unang balita. Good morning, Maris. Good morning sa ating mga tagapakinig. Una sa lahat, isa po kayo sa mga nag-iimbestiga sa ilegal na pogo sa bansa. Uh, ano po ang masasabi nyo sa pagban sa mga ito ni Pangulong Bombong Marcos sa gitna po ng uh, isinasagawa niyo investigasyon? Gano'ng kahalaga ito? Una-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Pangulo at uh, sa wakas binand niya na ang pogo sa ating bansa. Uh, nakita natin yung uh, krimen, yung pagdungis uh, sa imahe ng ating bansa at uh, ang kinakatakutan natin ngayon itong mga pogos na ito ay umpisa ng lumalawaking kanilang galamay at uh, nagkakaroon na sila ng impluensya sa ating political system at sa enforcement system natin. Kaya nagpapasalamat ako sa ating Pangulo dahil uh, mabilis niya at very decisive. Talagang buong buong loob niya na iband dahil talagang makakasira ito sa ating lipunan. Mm -hmm. Senator, pangamba po ng ilang opisyal, yung mga manggagawang Pinoy na nagtatrabaho sa legal na mapogo, baka sila ay mawalan din ang trabaho. Ano po ba masasabi niyo rito? At uh, bagamat sinabi na ng Pangulo na uh, pinaalalayan sila sa itong mga manggagawang mawawalan ng trabaho. Paano natin masisiguro na mabibigyan sila agad ng uh, trabaho? Hindi namin sila pamabayaan. Uh, in fact, yung uh, cash for work uh, ng DOLE ay uh, malaki ang pondo at uh, magagamit natin yung pondong yan para mabigyan sila ng uh, temporary employment. At pangalawa, uh, kanina katext ko lang yung uh, DTI at uh, kakausapin nila yung uh, iba't ibang uh, technology industries natin tulad ng BPO mm -hmm. uh, para matulungan sila makakuha ng trabaho sa BPO. Mm -hmm. uh, ang, uh, ang mga kababayan natin na nagtatrabaho sa Pogo ngayon ay nasa 20,000. Mm -hmm. uh, 25,000 naman yung mga foreigners kasi mas malaki yung dayuhan na nagtatrabaho sa Pogo. Eh. Kaya mm -hmm. itong 20,000 ng mga kababayan natin, hindi natin papabayaan yan. Mm -hmm. At yung mga iba namang mawawala na aliens, eh, babalik na lang sa ibang bansa? Babalik sila. Makakancel <laughs> yung kanilang working permit mm -hmm. dito dahil wala na silang dahilan para manatili sa ating mm -hmm. bansa. So mm -hmm. makakancel yung kanilang working permit at uh, babalik na sila sa kanilang uh, country of origin. Maiba tayo ng uh, bahagya, Senador. May dagdag ba kayong nakalap na impormasyon tungkol kay suspended Bambantarlac Mayor Alice Wu at sa kanyang tunay na pagkatao? Uh, kahapon nakausap ko si Senate President Escudero nung pagkatapos ng SONA at uh, napag-alaman natin na nagpadala pala itong si, uh, yung abogado ni Go Huaping kay uh, Senate President ng Sulat na kung nagpapaliwanag kung bakit siya hindi nakadalo. Mm -hmm. uh, sabi niya na hindi naman niya intensyon na uh, i-disrespect uh, o iwalang respeto ang uh, Senado. Hindi rin niya intention na ibaliwala ang proseso ng ating bansa. Uh, pero wala naman siyang pangako kung pupunta siya o hindi pupunta sa uh, mga susunod na pagdinig. Mm -hmm. uh, wala rin siyang uh, uh, sinabi kung uh, ano yung mga uh, gagawin niya sa mga susunod. So parang empty letter lang para sa akin. Mm -hmm. Pero ganoon pa man, tuloy yung aming investigasyon at... Uh, tuloy yung aming pakikipag-coordinate sa mga enforcement agencies natin. At talagang hindi kami titigil hanggat mahuli siya. Senador, sa pagbubukas po ng sesyon ng Senado, na nabanggit ni Senate President Jesus Codero na hindi raw prioridad itong charter change, divorce, at death penalty. Pabor po ba kayo rito? Ano masasabi nyo rito? Natitira na lang kasi 72 session days, uh, maris sa uh, aming uh, kalendaryo. At uh, 72 session days, parang kulang-kulang uh, 3 uh, months yan. So talagang paspasan. At alam naman natin, by October filing na, by next year, uh, campaign period na. So yes. gusto namin patapos ng mas maraming uh, mga batas na makakatulong sa ating bansa. And so, your priority? Uh, ang priority natin, mga education bills. no, Marami mm -hmm. tayong education bills na nakasalang. Uh, yung pagpapalakas ng senior high school, yung pag-aayos ng uh, mga daycares natin. Uh, mayroon rin tayo mga batas patungkol sa uh, pag uh, uh, pag-improve ng incentives, pagbibigay ng mga incentives sa mga mamumuhunan sa ating bansa. So ito 'yung mga priority na gusto na, Personally, ako gusto ko matapos 'to bago mag-session uh, break ulit. All right. Maraming maraming salamat po sa nader Sherwin Gatchalian. Magandang umaga maraming po sa salamat. inyo. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.